Ayan mga moms, nandito tayo ngayon at ginagawa yung mga cottages ni Brenda, yung mga payag, at may bisita tayo. Bakit nandito ka? Kaya ng tubig eh. Ha? Kaya ng tubig. Makahingi ka ng tubig? Hindi ka man lang muna nag-ano sa akin? Ano? Ha? Ba't nandito ka? Ano? Paano ka? Ilang buwan ako nagchat-chat, nagtitext, hindi ka nagpaparamdam. Ay, ano? Ayan. So kayong dalawa ni Oyong pala talaga may relasyon. Ang dumi ng relasyon nyo. Ay. Oh. Ano? Ano? Nung ano? Kamusta ka? Silang. Okay lang. Silang. Ha? Lagi mo akong Alikabok. lagi mo ako sinisin. Tapos pupunta ka lang dito kasi may trabaho. Tapos hindi mo malang ako din. Hindi kami napunta dito, may trabaho. Akala ko, ano eh. Puro kasi akala. Ako rin eh, akala ko. Akala ko yun eh. Oh. Kamusta ka na? Silang. Mamaya na tayo magkwentuhan kasi nagtatrabaho ka pa. Ikaw, kumusta? Namimiss ka na. Namimiss ako ng viewers mo. Ah, apakayabang mo naman talaga. Apakayabang naman talaga niya. Samantala ako, di wala ko na-miss. Tapos yung viewers ko pala inaalala mo. Hinahanap ako nila eh. Di, ano? So, paano mo nalaman? Nagmarites ka din Mamaya na natin. Kasi Oyong oh. Na! Sino kasama mo dyan, ha? Mamaya na natin po siya chismis si mga moms kasi may mga ginagawa pa sila. So, ito yung mga babaguhin. Ano magiging bubong niyan? Kunin lang itong kawayan. Tiralim kasi... Alitan ng ano, mahulogin yung... Uy, mahulog ka dyan. Kawayan. Mahulog si Ayan ha. Uy, mahulog ka dyan. Ay, naku! Tawag-tawa ako sa inyong dalawa mga taga-applya kayo. Pinagtutulungan niyo pa ako talaga. Yun po siya, Parang pumayat ka na naman. Pumayat ka na naman. Naraw-araw mo yata siya. Walang nag-maintain. Walang nag-maintain. Mukha mo. Huwag mo ko pinariring ka ng maintain dahil kung meron dito dapat. Naku, nagigigila naman ako, sir. Mukha mo. So, itong ano eh. Lagi mo na lang akong inaano eh. Alam niyo na mga moms, may hopya na naman po. Ano? Wala! Pogi mo. Ay, ano ba? Tubig ba? Tubig. O sige, wait lang. Boss, ito na yung tubig. Boss. Pababa ako. Ha? Kaya kailangan mo ng tubig kasi meron kayong dalawa ni ano dito. Meron kayong baon dito. Salamat. Okay na yung ano mo? Hindi na siya namamaga. May ano pa ako, kambal. Para sa? Wala ng tiklat. Yung cream? Ito mo, wala naman. Bugbog na lang. Parang pekas na lang siya. Wala ng tiklat nga. So, Oo. Di ba? Kaya kayo humingi ng tubig. Kasi naamoy tandway. Hindi ka pa rin nadala. Inom-inom ka pa rin ng alak. Tapos na si papa mo? Okay na? pero hindi pa ano pa. Hindi pa tapos yun. Gamot? Gamot tayo niya. Meron pang gamot. Ayun na, inalis na nila. Lahat papalitan? Oh, pero balik yung bubong. Yung ano lang, kuno ng mga kawayan. Kasi, laglag ng mga ano eh. Oo nga, yung mga bukbok ba? Sabi ni Brenda, yung kumakain daw dito, nag-ano daw? Lagyan ng bukbok. Nalalaglagan ng bukbok. Pati yung A-house, magko-color roof daw. Oh, ano pa? Kasi ba kulay? So, Iba yung kulay. May iba yung kulay. so magtatagal ka dito? Ewan. Tignan natin kung magtatagal ba ako. Bakit? May pupunta ka iba. Doon na naman sa bukid nun.
Lagi na lang siya yung napipili. Ito na yung kanilang merienda. Asa na, Cheng? Yung isa pa. Halika na, kakain na. Kakain na. Snack time. Ikaw, lagi kang pabebe. Ano? Hindi na kita maintindihan. Oh, tinan mo. Ano na? Pabibi. Ako papato. Pato to. Ay, kain na daw muna. Dali na. Snack na. Alam nyo, ma'ams, hanggang ngayon, nuknukan pa rin siya. Tingnan nyo siya. Tingnan nyo siya. Tingnan nyo po siya. Nuknukan po siya ng arte. Ay, kain na daw. Kakain na kami. Makikimerienda po ako sa kanila. Attack! Carbs on carbs on carbs! Ha? Ilan ba kayo? Papar! Siyempre, ilan ba tayo? Ha? That is brought to us by brand damage. Panulak Redors. Sa Miro Redors. Uy, kasali ako kasi naglalaba ako. Ayaw ang koko. Yan maanghang ito, hindi ba? Papa R ang pagbabalik. Ito ako sa manghang. Kasi, Sarap. paanghang. Oh! Ang po. Banta mo, ha? Wala nang niya binggit. Snack time. Yan niya. Hi, Ryan. Ryan. No. Ayan. Bakit ganun, no? Pag kaya hindi siya talaga amayo. Pang naiiyak ako. Uy. Nahiya po kasi siya sa mandok. Ala! Hi, sa'yo to. Masay tagal nang ako kung kailan pa. Ano ba? Hindi ka nakamakain. Wala ka ng Tapos abs. na. Uy, pagkain to, tapos sinatanggihan mo. Malinis to. Malinis to, wala tong masay. Ayaw nyo kumain. Kaya mo lang. Malalaking talaga to. Tapos na siya. So that's all for now mga moms. Natapos na po yung ano natin, mga ginagawa natin. So ito pa yung mga labahin ko. Unti na lang, matatapos na siya. Isang salangan na lang siya. So natapos na rin kami magmerienda. And of course, natapos na rin ako lumandi. Ng slight lang naman. Slight lang ilandi. Hoping na naman po tayo for today's video. See you mga moms. Don't forget to like, share, and subscribe for this video sa aking mga page. I love you and God bless you all.